Job done na po mga boss idol. So ang ating project, ang ating laundry, dahil malapit nang masira ang kahoy, ito pinalitan natin ng bakal. Kasama ko si Jongjong. Jongjong ang aking amigo diri sa Ben Onido. Kay Jongjong na tayo, huwag natin kalimutan sa ating naalalan, Boy Pintal. Boy Pintal. Ninduta, uy. Kuman na, uy.